Chita Cordero, Tinarbacan. Nakikiramay po ang aking pamilya. Ang Panginoong Diyos po ang gagabay po sa inyo, Ma'am Gina Cordero and siblings. Dinanang agsingsingpet umadayo at inakong sumina tinakto sa pule no dinak makita di kang tulong daang no awanak dita den na luwag ti umarubos no malalagip ko ayat kendung mo day dinanang ko isu kamanga no ada parikot liw-liwa enak numalmal day-day to'y puso. Awanen dintun nagsugli dagidi adungo ken panagidi ayan yan atuo ti awan inana taarig nat pataw nga awan sang ladan na nagkasaketin tiada pa'y inana mangipaay kaasi ken mang tapaya agdumalaeng agsiumarap kung nata di nang tumaartapan di puno nga ina Inuulit ko po, nakikiramay po ang Bautista family and Canto family sa naiwan ng ating mahal na ex-bukal Chita Teresita Cordero of Narbacan. Galing po sa aking pamilya, Bautista family, Ross, Michaela, and Keanu. At galing din po sa aking in-laws, Engineer Reynaldo and Mrs. Malucanto and family. Ayan. Napakabuting tao talaga si Ma'am Chita. Kahit konting panahon lang ang aming pagkakilala, 2 beses pong nanood ng aking concert sa Kinarayan. Nung ako po ay may concert, nanood po siya at nasa harap at sumasayaw pa. Napakasayang tao si Ma'am Chita Cordero. At nung pangalawang concert po ay the next day, nagyaya po siya sa kanilang bahay at kami po'y nag-brunch. At talagang kitang-kita ko po ang sincerity or sinseridad ni Ma'am Chita Cordero. Tapos naalala ko, sabi niya,
kaibigan daw niya si Sir Chavit. Sabi ko, aba, dream ko po ang makapunta po sa bahay ni Sir Chavit Singson. Sabi niya, okay, ngayon din, pagkatapos natin kumain, dadalhin ko kayo sa kanyang bahay. Aba, dinala po kami sa kanyang sa bahay ni Sir Chavit Singson dahil kaibigan daw po niya. Napakaswerte po namin dahil kahit kami po ay mababang tao lang, ay ini-entertain po ni Ma'am Chita Cordero ang kanyang anak na si Ma'am Gina Cordero. Ganon din sa kanyang mga ibang kapatid, ay napaka-saya din, napakainit ang pagtanggap sa amin. Kaya nung nalaman po namin siya po'y namayapa at sakto naman pong umuwi po kami ng Narvacan from Manila, from Caloocan, dahil namatay din po ang aking tatay. At nung bago kami bumalik sa Laguna, ay sakto naman pong dumating ang kanyang mga labi. Kaya kahit malakas po ang ulan, ay sinugod po namin ang ulan para makita po ang mga labi ng ating mahal na si Ma'am Chita Cordero. Para lang po siyang natutulog, napakaganda at talagang payapang-payapa. May you rest in peace, Ma'am Chita. Salamat po sa lahat. Sana po nagtagal naman po ang ating pagkakaibigan. Sayang. Pero di pa ako nanghinayang dahil nandiyan pa rin ang inyong anak na si Ma'am Gina Cordero na magpapatuloy kung ano man pa ang inyong ginagawang pagmamahal sa mga kaibigan ninyo. Salamat po, Ma'am Gina. Ayan. Kiramay po kami.